para ma-obliga mo maten yung ibang mga members ng NDRMC. Sir, sorry na rin ito lang po. So, even with the separate department, mag-exist pa rin yung NDRRMC. Ganun pa rin. Halos wala na yun. Kasi may Halos wala na department. yung departamento na. But OCD, wala na rin, sir. OCD can be part of it. So sir, parang i-absorb na nitong department na to, yung NDRRMC, OCD. Yes, pinagsama-sama mo na. Kasama-sama. So yung pangamba na pupulangin sa tao, mas malaking gastos, eh pag samasamahin mo lang yung budget ng mga yan, ang dami na. Sir, what about yung sabi kayo ni Secretary Del Rosario? Palakasin na lang yung OCD. Sa strengthen niya. Hindi pa rin. Palakasin mo yung OCD, dadagdagan mo yung budget. Dadagdagan mo yung... Yun nga yung problema natin, yung OCD has been there for several decades. Panahon pa ng martial law yun, pero ano yung nangyayari? Ang tagal ng mga limitation natin.